kanina pa ako Sarap. Guys, our ulam for today is sardinas. And namiss ko to guys, kaya magsasardinas tayo. Tapos ang daming kalamansi, tapos malagkit na kanin. Guys, let's eat. Sarap. Nakakamiss ang sardinas na dis. Ikaw muna. Ako naman. Sarap. Doon yung asim. Inubos ko na. Gusto ko pa sana mag-rice, kaya lang 'di ba, nakaayos na yung mga kanin ko. Frozen siya, tapos iniinit ko na lang siya. Nilalagay ko pala dito yung coffee ko. Parang shot-shot lang nilalagay ko siya dito. Sinasalin ko siya. Kasi hindi ko na ito masyadong nagagamit. Straw na din siya, ganun. Para yung kape is matagal din yung lamig. Tapos nagamit ko din yung tumbler ko.
me show you a ring. Don't need to play no game. So why'd you say I quit being overthinking about everything? Give it up, tell you what I wanna say right now. 'Cause I could do the John Hughes kinda or cliche, but either way, I need to say anything. Yeah, yeah, yeah. I need to say anything. When you call up, I get thought up like I'm been away. I get nervous on the surface, ain't it James Dean type? We're just cooped up in a cruiser on a Friday night. We could let it ride. Why'd you say I quit being overthinking about everything? Good morning, friends. So, nakita nyo kanina, nagkanaw tayo ng coffee kasi nagpasabay din ako ng ground coffee sa kapatid ko. Nung pumunta sila ng Alabang sa Heyday, tapos ng weekends ko siya kinuha. Siguro minsan pumunta tayo doon. Arabica yung pinili ko, pinabili ko. Ayun, kaya nagkaroon tayo ng legit na coffee. And then, egg lang yung breakfast ko. So, holiday ngayon. Second day ng period ko. Kaya tinatamad akong kumili. Kaya yung feeling ko parang ang bigat, nakakatamad. Then, let's eat! May kimchi nga pala ako dyan. Try nga natin sa egg. Scrambled egg plus kimchi. Parang pangit yung ilaw ko sa video. Pero I need to fix. Try natin itong kimchi plus scrambled egg. Sarap din siya. Parang nasa samji din. Sarap. Let's eat! Favorite ko talaga dito kumain sa mangkok. We're so hungry. Kain ka! Pinapanood ko si Malupit. Ayun. Trabaho nyo na. Gano'n na makatagal na mo kasi gusto na tagarihan lahat ng King of Street Food. King of Street Food eh. So, ibig Nakakainis. Kanina pa ako nagwi-video tapos akala ko connected tong ano. Hindi ko naman napansin. Hindi lumalabas dyan sa screen na connected siya. Kainis. Kanina pa ako nagwi-video.